Una muna yung value lang ng testimony ni uh, Secretary De Lima. Una, ang intensyon namin at nagalagay yan sa impeachment complaint, uh, ang intensyon ng ang purpose ng pag-present kay Secretary De Lima to prove na si President Arroyo gustong tumakas to prove na may mga kaso siyang isasampa sa kanya at gusto niya nang umalis. In fact, gustong gusto niya nang umalis ng gabing yun, ng November 15, kasi ang tingin niya, malapit ng isang ang isang non-bailable offense sa kanya. Pangalawa, kailangan-kailangan niya ng TRO para makaalis dahil hindi tinatanggal ni Secretary de Lima ang watch list order. At pangatlo, ang sabi ni Secretary de Lima, maraming irregularities doon sa TRO na yon. Una, wala naman palang grave and irreparable injury. Wala naman palang life and death urgency. Ang petisyon ni President Arroyo Medical consultation. In fact, uh, mayroon pa siyang mga conferences na atinan. So, ano ba ang kinabibilis ng Korte Suprema? Bakit siya nag-issue ng TRO ni hindi man lang hinintay yung oral arguments? Mabuti sana kung mayroong life and death situation na kailangan na talaga ng treatment na ginang arroyo. Eh, wala naman. So, bakit ka mag-issue ng TRO na isang requirement, of course, is the grave and irreparable injury hindi naman present? Iyon ang nailabas doon. Pangalawa, nire-raise ng defense ang issue ng collegiality. Bakit nyo i-prosecute i si Justice Corona? Walo naman sila ang nag-issue ng TRO. Ang unang sagot namin dyan ito, una, ang issue dito si Chief Justice Corona, he committed acts of partiality para paboran si Ginang Arroyo para tumakas. Kung ang ibang mga justices ay eh, sasabihin nila, Pareho rin, nag-commit din ng acts of, of partiality. Ibang usapan yon Hindi silang issue dito. Hindi pwedeng nagnakaw kayo, sampu kayo nagnakaw, nahuli yung isa, sabihin ng isa, ay hindi nyo ako pwedeng kasuhan kasi may siyam akong kasama dun. Pwede ba yon Hindi pwede yon Under any criminal law uh, circumstances, hindi ka pwedeng magsabing marami kami dito, hindi lang ako pwedeng kasuhan mo. Pangalawa, kung nag-commit ang isang justice ng acts of partiality, halimbawa, siyampu kayo, yung siyam, bumoto sila for the PRO based on their... Ito, innocent na yung iba. Based on their innocent reading of the evidence and the Constitution. Pero yung isa, bumoto siya because of partiality. Hindi siya pwedeng magsabi na, ay, eh, sampu kami nang decide dito eh. ba sampu kayo, ikaw binigyan ka ng 10 million, yung iba naman, inosente nagbumoto with you. You cannot hide behind uh, collegiality and say, eh 10 na man kami nag-approve niyan. In fact, may Supreme Court decision na kung saan collegial yung body, sabi ng Supreme Court sa kaso ni J Justice Court of Appeals Justice Elvia Asuncion, yes collegial nga kayo, but you uh, made a manifest and due interest in the case. Kaya ni-remove siya, pininalay siya ng so Korte Suprema for that. So, sa amin ang teorya ng ng depensa ay ganito impeach all or nothing. Ganon silang teorya nila eh, di ba? Hindi ka pwedeng mag-impeach ng isang justice sa Korte Suprema kasi collegial naman lahat ng decision dyan. Ibig pala nila sabihin, the constitutional requirement which says its justice must be of probity, independence, integrity will never be triggered at all. Bakit? Kasi all decisions naman ng court collegial eh pero hindi kinakasuhan si Chief Justice Corona dito for his individual act of partiality in favoring GMA President Arroyo para makatakas ito at idinistort niya pa on his own uh, unilateral as the chief justice dinistort niya pa ang desisyon ng Korte Suprema regarding the conditions doon sa TRO na yon at at yan ay para sa amin sa Article 7 is more than sufficient to convict him for betrayal of public trust. And he cannot hide behind the cloak of collegiality because the act was his and his alone dito sa pagmanipulate ng boto na ito.